ipapakita ko sa inyo ha, kung paano ako mag-lose weight. Exercise daw siya eh. Sige, tingnan niyo ako. Exercise talaga to ha, exercise. Tingnan niyo ako.
So guys, hindi ko na nilagyan ng music kasi nakikinig kami ng music niyan, baka maano tayo ni Lolo, no? Makapiright tayo. So, ang ginagawa ko dyan tayo nagtatrabaho. Dyan ko kayo kinakausap. Ayan. Yan ang area natin, yung Christmas tree ko. Ngayon, punta na tayo sa kwarto ng anak ko. Kasi yung kasama ko dito sa bahay, ayaw niya talagang makinig. Araw-araw ako nagsasalita sa kanya. Kaya yung mga gawain niya, ako ang gumagawa. Ang ginagawa na lang niya, magpaplansya, maglalaba. Tapos wala na, kakain na yan. Naghihintay na lang matapos yung oras niya. So yan ang bed ni baby, bed namin. At saka, ayun, maganda naman yung area namin kasi nakaharap kami sa dagat. Ayun, dagat. Dagat daw. So ngayon, makinig na lang tayo at tignan nyo yung mga exercise na gagawin ko sa buhay ko. Kahit ayaw ko sanang gawin, bahala na dyan. Pero anong magagawa ko, kailangan ko maglinis kasi ayaw makinig nung isa. Kahit sabihan mo pa. Pero okay lang yon. At least naman nabawas-bawasan yung tabain natin. Yung pagiging mata natin. Ang malaki kasi sa akin guys, tiyan. Kaya ganyan. Pero okay lang siya. Carry pa din. Mahal pa din ako ni Asawers. Tignan nyo yung net ko. May butas na siya. Kasi inaano ni baby yan. Ginunting niya yan. Tapos dyan siya lumulusot. Kaya may butas na yung net namin. Sobrang grabe. Kasi yung side dito, mga kahoy. So, ayaw ko namang pabarnisan. Kasi magpabarnis ka, lilinisan pa nila muna yan. So, maalikabok ang buong bahay. Anong gagawin ko? Takpan ko yung mga gamit. No, ayaw ko na. Ang dami ng trabaho noon. So, ang ginagawa ko na lang, nilalagyan ko ng wax. Tapos, ginaganyan ko ng towel. Nililinis ko ng towel para siya, makintab. So, ngayon, ayan, kimbot-kimbot, kimbot-kimbot, agoy, kimbot-kimbot si baby, si Inday. Tignan niyo yung tiyan ko. Ang laki. Paano ba kasi yan paliitin? Bakit ba kasi ang laki-laki ng mga tiyan natin? Hindi na naman ako na kumakain masyado ng mga, ng mga rice na yan. Uy, yung pwet. Buti lang nakaitim ako niyan, hindi masyadong nakikita. Kasi walang pwet eh. Ay, nakong hirap talaga pag may kasama kang itim. Iba ang nila, iba yung paglilinis nila. Iba din yung mga Pilipino. Siyempre, tayong mga Pilipino, lahat anuhin natin, kuskusin natin. Yung mga tinatanggal talaga natin yun, di ba? Sila, hindi. Kung ano lang yung madaanan nila na easy lang, yun lang ang nilinisin nila. Tapos, hindi pa talaga siya malinis na malinis. Basta lang. Yung niya. Ngayon, hindi ko siya pinapansin, bahala siya. Ayun na. O, si Inday, ayun na. Pagod na yan. Nakasmile pa din yan. Pero galit na yan. Galit na yan. Ayun guys, natapos na ako maglinis. Malinis na yung bahay. Malinis na siya. Ayun. So, lalabas tayo kasi maganda yung panahon. Galak ko lang siya kasi baby. Yan yung mga bulaklak ko. Patay na yung iba. Tingnan nyo yung guys, ang ganda ng lugar. Oh, welcome to Africa! Mama! Restaurant yung sa baba. Portuguese restaurant. Diyan ka lang, baby. Ayan sa baby. Mama! Ayaw ko na palabasin kasi makot siya. Oh. Ayan.
Doon dagat. Dagat dyan, dagat. Dagat. Yes, my baby. Iyon. So, tapos na ako. Ang ginagawa ko na lang ngayon, nakaupo. Kasama sa inyo. Upo ako guys. Dito ako sa ano. Mahangin. Ay! So, ayun, nakaano na ako, nakapahinga na ako, hindi na ako pagod. Okay naman yun, kasi at least ba may ginagawa ko. So, enjoy! And ito yung lugar namin dito.